Siguro sino ba nakarelate dito na hindi napupuntahan ng ahente sa tamang date? Bakit kayo nagbaba grocery ng ganong patakaran samantalang yung ahente nyo or kayo ang hindi dumarating sa tamang araw? Hindi ko nga alam kung sinasadya nyo or hindi, but kung system nyo may problema, wag kami ang patungan nyo. Grocery! You know I'm gonna get. Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya, pero Bicolana, ang yung tendera Bicolana. Ayan guys, hindi sana ako magbibideo ngayon dahil masyadong maingay, kaya lang kanina pa, kahit anong hintay ko, hindi pa matapos-tapos. Dapat kasi kahapon pa to, kaya lang kahapon is nag-swimming naman kami kasi birthday ng anak ko. Ayan guys, bali may share kasi tayo about kay grocery. Ayan, medyo para sa akin is may kapalpakan ba ang grocery or yung ahente, di ba? Kasi guys, di ba, nung katapusan ng March or April 1, kung hindi ako nagkakamali, nagbaba ng bagong patakaran yung grocery. Ang sabi, simula sa April 4, kapag hindi tayo nakapagbayad ng ilista, di ba, yung mga ginagamit nating load, tapos yung bayad bills, di ba? Simula April 4, mag-additional na sila ng or may dagdag na tubo kada araw ha. Ilang percent ba yun? Nakalimutan ko, flex ko na lang dito. Nung nabasa ko pa lang yun, parang gusto ko na mag-comment na paano kung hindi dumating ang ahente, di ba? Kasi 2 times lang nangyari sa akin yun na hindi dumating ang ahente, di ba? Buti noon, wala pang dagdag na tubo or interest. Pero ngayong April 4, simula ng April 4 nga, magkakaroon na raw ng patong bawat araw. Sabi ko nga sa isip ko, paano na lang kung mangyari katulad ng dati na hindi dumarating ang ating ahente. Katulad na lang ngayon guys, dahil nung April 8, meron akong due date, 3,944. Syempre dahil alam ko nga yung patakaran nila na may tubo na or may dagdag tubo, interest, kada araw, syempre naging update tayo. Nagulat na lang ako nung hindi ko na siya magamit. Hindi ko magamit yung aking ilista. Kaya sabi ko, bakit hindi ko magamit? Wala pa naman dumarating na ahente. Ayan. Kaya ang ginawa ko, ayan, nag-contact na ako sa page nila. Tapos sa cellphone number. Tapos doon sa kilala kong ahente, ayan, kumontak na ako sa kanila. Ang sabi sa akin ng ahente, magbayad na lang muna daw ako ng online. Sabi ko, wala naman yung grow coins ko. Tapos ang alam ko, kapag nagbayad ka ng online, di ba sabi 24 hours lang? 24 hours lang is okay na. Pero base doon sa kakilala ko, hindi siya pumasok agad. Halos umabot pa yun ng ilang araw, di ba? Kaya yun, hanggang alas 5 ng hapon or alas 4 yata yun, kontak ako ng kontak sa grocery. Kasi hinahanap ko nga yung ahente na darating sa akin pero walang dumating. Sinabi ko rin na, syempre diba mayroong dagdag tubo or dagdag interest. Kaya syempre yun inaalala natin, ano pang kikitain ko. Tapos yun nga, wala talagang dumating. April 9, wala pa rin, syempre holiday yun. Ngayon is April 10, Sunday. Wala pa rin. Kung tutusin, pwede silang pumunta dito ngayon, di ba? Pero wala pa rin. Nag-order ako ngayon, bukas ang dating. Kaya sigurado may darating bukas na ahente. Kaya isasabay na yung bayarin ko. Ang problema guys, ayan, i-flex ko sa inyo. Ayan, di ba? Ang bayaran ko lang nung April 8 is 3,944. Nagulat na lang ako nung makita ko ang aking bayarin is ito na. Ayan, di ba? Ibig sabihin is valid na yung kanilang patakaran na simula ng April 4, bawat araw is may patong. Ang problema, hindi ko naman kasalanan yon. Ano ba, strategy ba to ng grocery para mas kumita kayo? Kaya ayan guys, ayan grocery, ayusin nyo. Hindi ko na problema kung pagkakamali ba ng ahente nyo or pagkakamali ng system nyo. Basta
kung kayo may pagkakamali, dapat hindi nyo dinadagdagan ng interest. Kasi kami, naghihintay kami na dumating yung collector, pero walang dumating. Ayan, di ba? Kasi April 8, due date ko. In-expect ko darating, walang dumating. April 9, holiday. Syempre, di ba? Holiday. Alam ko na walang darating. Sunday ngayon, time check tayo is 4:17 PM. Diba? Dati-rati naman is Sunday may dumarating pero wala pa ring dumating. Kaya bukas siguradong darating sila dahil may order akong item. O diba? Kaya nga iniisip ko nga anong magiging reaction ko bukas pagdating ni Kuya kasi yung aking bayarin is naka-prepare na. Wait, pakita ko sa inyo. Ayan guys, masyado nang nilalapit ko yung mukha ko dahil may tugtog nga sa ating kapitbahay. Ayan guys, ito yung aking rating pangbayad nung April 8. Ayan, 3,944. Pero ngayong araw, di ba, Sunday ngayon, April 10 na ha. Ibig sabihin bukas, may dagdag na naman yun. Kasi ngayong April 10, ito yung aking bayarin, nakita ko. Bukas, sigurado magdadagdag na naman yan. Basta ito lang yung aking pinaghanda nung April 8 na high blood. Di ba? Talagang sinabi ko sa kanila lahat. Sabi ko, asa na po yung kolektor nyo kasi alam ko na bawat araw is may patong. Kasi nag-aalala ako dahil baka hindi na naman sila dumating kasi 2 beses na nga nangyari yun sa akin na araw ng due date ko, walang dumating. Pero buti noon, wala pang dagdag. Yung last ko nga na bayarin sa ilista, alam nyo ba guys, siguro 2 araw na walang dumating na kolektor. Yung pangatlong araw, naghanap talaga ako ng number ng mga ahente. Siguro 3 yung natawagan ko, yung isa is nakasagot. Tapos yun, nung natawagan ko, saka lang sila dumating. Nung araw din yun, linggo din yun. Sabi ko, asa na po yung kolektor nyo? Kasi may video date ako nung nakaraan pa. Ayun, sabi ko paki-update naman kuya kasi hindi daw siya naka-duty. Kaya nakiusap na lang ako na tawagan yung kakilala niya na pupunta dito. O diba? Kaya yan, grocery. Ayan, shout out sa grocery. Ano ba to? Hindi nyo ba sinasadya or strategy nyo para mas kumita kayo dahil bawat araw is tumutubo? Diba? Ayan nga, ang ahente nyo wala. Nakausap ko yung ahente nyo nung April 8. Ang ingay ng place, parang medyo nagmamadali pa siya. Tapos sabi niya isubukan niya, pupuntahan niya ako. Pero walang dumating, diba? Nung naalala ko yung dati kong due date no na hindi nakarating ng 3 araw. Ayun, kung hindi ko pa tinawagan, hindi pa rin pala darating o hindi pa rin pala pupunta rito dahil nagka-problema daw yung system. Kung system nyo may problema, wag kami ang patungan nyo. Grocery. Ayan, malakas pa naman kaming kumuha sa inyo dahil ang tiwala namin is talagang binigay namin, di ba? Thank you dahil meron kayong ilista na pahiram sa amin pero nagbabayad naman kami ng maayos kaya wag nyo kaming kunan ng malaking interest kasi ano pang tutubuin namin lalo na kung nagbabayad naman kami ng tama, di ba? Katulad dito, di ba? Ayan, barya. Meron na akong pang papel, meron na akong pampalit dito kasi nung time na niligpit ko to nung April 8, siguro sinaid ko na talaga yung perahan kaya barya to. Pero dahil lumipas na yung araw, meron na akong pampalit dito. Pwede ko itong gawing papel. Di ba? Ayan, yun lang naman guys. Siguro sino ba nakarelate dito na hindi napupuntahan ng ahente sa tamang date? Bakit kayo nagbaba grocery ng ganong patakaran samantalang yung ahente nyo or kayo ang hindi dumarating ng sa tamang araw? Hindi ko nga alam kung sinasadya nyo or hindi. Basta kailangan is aware din naman kayo sa reklamo namin or sa mga suggestion namin o sa saloobin namin. Sana maging open din kayo. Yun lang naman, yun lang yung aking share kasi maingay.